Brad, ano Brad? Kansa Dre, lami Brad niyong giluto. Wanay lain, Brad. Mana aron nanagani mangita bit kag lain. Sama ra gud na sa kuha. Nanagani ko Dre mangita bit kag uban. Sige, Brad, okay ka naman drainin na, manday yung hopya. Sige, bay, kanina na ang hopya. Kaya sa bagay, sama na sa kuha. Nang nag-hopya sa imo. Di ko kaya ang limutin kita. Masdan mo lumulu. O napay soft drinks Brad oh. Ayaw kabalaka. Dili na siya sweet na may lasa una-una. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no sun. Kurot na dayon. Maayo man yung lubos-luboson na. Kaya pag abot sa panahon na mawala na, kay basig mo na ning time na magmakita. Sayang na ang pag-ibig mo. Daan pa naman ang puso ko. Sure mo, basig na kunangan to mo. Basig pareha mo sa kailan ako, nga di ka ba lumakontento. Pero ang